Magandang araw! Magluluto tayo ngayon ng imbaliktad. Ito ay isang Ilocano dish. Napakadali nitong lutuin at simple lamang ito pati na rin ang mga ingredients. Maghiwa lamang ng bawang. Pagkatapos nito, maghiwa na yun ng luya. Sunod na hiwain ang sibuyas. Ngayon naman, hihiwain na natin ang baka. Mas maganda kung gumamit tayo ng parte ng baka na malambot. Ang gamit ko dito ay ribeye. Pwede rin yung sirloin. Hiwain lamang ito ng manipis. Ready na ang ating mga ingredients. Umpisa na nating magluto. Baliktad ang tawag namin dito dahil ang pagluluto nito, ibabaliktad mo lang siya. Actually, mabilis lang ang pagluto nito. Mga 5 minuto lamang at luto na ito. Luto na ang ating imbaliktad. Pwede ninyo siyang i-garnish ng spring onion. Naimas ka na dahil nga pulutan. Kung nadagitay ka ro ba nga mamartot. Pero, naimas atoy nga si daeng.